Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang Salitanglaw, ang pagninilay sa salita ng Diyos sa ibibigay tanglaw sa ating buhay. Ngayon po ay 10 Marso, araw po ng Sabado. Ang mabuting balita natin pagninilayan ay hamon sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 18, mga talata 9 hanggang 14. Gumamit po muli si Jesus ang isang talinghaga upang iparating ang kanyang mensahe sa kanyang mga lagay. Ginamit ni Jesus ang dalawang karakter, ang pariseyo at ang maningil na buwis. Parehas pong ang dalawang ito ay lumapit sa templo upang panalangin sa Panginoon. Ngunit saan sila nagkaiba? Sa paraan o sa kanilang intensyon ng kanilang pananalangin? Una po ay ang pariseyo. Sinabi niya sa Panginoon, "Salamat po, hindi ako patulad ng maningil na buwis na iyon. Ako po ay nagdarasal, nag-aayuno at nag-aalay sa templo." Samantala, ang maniningil ng buwis na manampong ito ay nasa may bandang likuran ng templo at nakayuko ang nananalangin sa Panginoon. Sinabi niya sa Panginoon, "Panginoon, kaawaan po ninyo ako sapagkat ako ay makasalanan." Dalawang uri po ng pananalangin. These two characters show us our attitude towards prayer. Ano pong sinabi ni Jesus sa bandang huli ng Ebanghelyo? Ang mga nagpapakataas ay siyang ibababa. At ang may mga mabababang loob ay siyang itataas. Humility is the key towards a true and honest prayer. Hinihingi po sa atin ang kababang loob. Kababang loob na tanggapin ang ating mga kahinaan at ang ating mga kasalanan upang patuloy at magkaroon tayo ng dalisay na pananalangin sa Panginoon. And we can only do this if we become honest to ourselves. Ito po ang kasalanan ng pariseyo. Siya ay nakatingin sa kanyang kapwa at hindi sa kanyang sarili. The sin of the Pharisee is no other than pride. Pride is the reason why he is not reconciled with God. At times, we try to cover up our sins with our weaknesses with the good things or the good deeds that we do to others. Sasabihin natin, okay lang yan, kahit ako'y nakagawa ng kasalanan, ako naman ay tumutulong sa aking kapwa. Kahit ako ay nagkamali, o napagalitan ko, o nasigawan ko ang aking kapwa, ako naman ay gumagawa ng kabutihan sa iba. Ito po ay paraan din ng pagmamataas sa ating mga sarili na dapat nating iwasan. Tingnan po natin ang posisyon ng pariseyo at ng maniningil na buwis. Ang pariseyo, bagaman siya nasa harap ng templo, siya ay malayo ang kalooban sa Diyos. Samantalang ang maniningil ng buwis na ito, bagaman siya nasa likod ng templo, siya ay malapit ang kalooban sa Diyos. Sana po ay magkaroon tayo ng kababang loob na aminin at pagsisihan ng ating mga kasalanan sa harap ng Diyos. Lahat ng ating pagkukulang ay ialay natin sa Panginoon. Nang sa gayon po ay makita natin at pakinggan ng Diyos ang ating mga panalangin na siyang tapat at totoong tunay na nananalangin sa Kanya. Palayin po tayo ang ating mga mapagmahal.